Hi hey guys! Samahan nyo kami ngayon dito sa may norte. Papunta tayo ngayon sa may Subic Freeport Zone. Mga 2 to 3 hours lang ang layo nito from Manila. Alam nyo ba na matagal ko nang gustong magstaycation sa hotel na to? Finally, we're here at Le Charm Suites, Subic. Sakto na nakakuha ko ng discount and guys, ito yung binuko for our anniversary. And look, yung print repair sa atin ng hotel na to. They gave us a card, yung happy second anniversary And guys, ito, meron siyang pa donut. Sobrang natuwa yung husband ko, hindi niya daw in-expect. Sobrang na-appreciate ko talaga yung mga ganitong hotel. Actually, simple request lang naman yung note ko nung nag-book ako sa kanila dito. Pero more than pa dun yung binigay nila sa atin. Kasama sa room namin yung complimentary coffee and tea. Meron din silang mga toiletries. Of course, merong blower. Malinis din yung kanilang toilet, guys. Meron silang shampoo, conditioner, and body soap. Gustong gusto ko yung body soap nila. Friendly rin tong hotel na to sa mga chikiting. Tingnan ninyo, guys. So, ito yung hallway ng hotel. Laki yung space and meron talagang space for the kids. Aside from this, nagustuhan ko rin yung kanilang elevator, which is PWD friendly. Tingnan ninyo, guys. Nakaupo ako sa elevator. Ang laki. Ngayon, pupuntahan naman natin yung kanilang pool area. Located do sa taas, guys. Overlooking ang kanilang kanilang pool area and grabe solong-solo namin. Marami ring mga nagko-conduct ng events dito, may pa-stage. O ba diba, social? Sobrang laki ng pool area nila. And super saya nga kasi solong-solo namin. Sa area na to, ito yung pinaka nagustuhan ko. Ay, kita mo rin dito yung sunset. Isa rin sa good factor ng Le Charm is yung location niya. Aside sa mga facilities nila, guys, Nasa gitna siya ng mga duty free. Sabi nga ng Le Charm na to, itong Royal Duty Free. And sa tapat naman niya, makikita mo naman yung Pure Gold Duty Free. So kung mag stay ka dito sa may Subic, ito na yung pinaka-perfect spot dito sa may Subic Bay Resort. And guys, lumublub na nga ako. Grabe, nilalamig ako kasi nga sa taas siya. Malamig yung panahon, the good thing is solong-solong nga namin. Accommodation pala namin, meron din kasama jacuzzi yan dito sa may tai chi. Kailangan upon check-in, maklaim nyo na yon agad. Kasi kinabukasan, hindi nyo na siya makukuha pa. Meron din silang fitness center dito. Pwede kang mag-join sa mga class nila, yung mga bike. Pero hindi kasi ako pwede dito, magkakapantal tayo. At ang pinaka sobrang nag-enjoy ako is itong kanilang KTV. So, meron na yung mga pa-drink. Pero, syempre, babayaran nyo yan. So, yun, guys. Kapag nag-check-in kayo dito, meron na rin kayong KTV na magagamit niyo for one hour. So, upon check-in, kailangan ipasked nyo na siya agad. Gamitin nyo agad yun, guys. Kasi available lang tong KTV na to from 12pm to 12am. Kaya nga lang, at dalawa lang kami ng husband ko dito, hindi ko nasama yung mga kapatid ko. Mas enjoy siguro kung mas marami kayong mag-check-in dito. At talagang birit kong birit kasi nga grabe, ang ganda ng KTV nila. Updated din yung mga songs na yan ha. And hindi ako nagsisi na ito yung binook for our anniversary. At hindi na kami gumala outside the hotel, sobrang nag-enjoy na kami sa hotel mismo. Sobrang dami nilang amenities na talagang ma-enjoy -e ninyo. Kaya guys, super recommended ko talaga to. Buti na lang nakakuha ako ng discount. Na bukasan, dito kami nag-breakfast sa Mi Tapas which is also included in our accommodation. Breakfast namin may kasama na siyang salad and fruits. Actually, mamimili ka kung anong prefer mo. Unlimited nga pala yung bread nila dito. So, pwede kang kumuha from time to time as long as gusto mo siya. Ito nga pala yung napili ko, guys. Yung tapa nila. Which I think kailangan nilang i-improve to. Ewan ko, hindi lang ako masyadong nasarapan dun sa na-order ko na tapa nila. Ang tigas niya. Bilis ding lumamig dahil nga malamig din yung restaurant medyo matigas lang talaga tong tapa na to. Hindi ko alam talaga masisira yung ngipin ko. Nakakaloka. So, yun lang. Kung mapanood man sana nila nito, sana ma-improve nila yung breakfast. Although yung pumpkin soup nila, okay naman, masarap siya. Doon lang talaga sa plated na breakfast ako, medyo hindi ko nagustuhan. Yung dessert ng husband ko, ayan, medyo okay naman daw yan. Ang finili ko for myself is fruits. So overall experience, okay naman siya for us. Sobrang nag-enjoy kami, and kung tatanungin ninyo ako, siguro babalik at babalik pa rin ako sa hotel na to. Yun lang, thank you for watching!